Magtulungan tayo. Papasok na ng paaralan ang tatlong mag-aaral. Nakita nila ang nagkalat na mga sanga ng puno sa mahabang daan. Katatapos lang ng malakas na bagyo at di pa nalilinis ang ilang kalsada. Pagdating sa paaralan, gayon din ang kanilang nakita. Maputik ang silid at madungis ang pader. Nagkalat ang mga dahon sa buong paligid. "Hali kayo," tawag sa kanila ng mga kaklase. "Tulungan natin si Ginang Ramos sa paglilinis." Mabilis na kumilos ang mga mag-aaral. Tahimik silang tinitingnan ni Ginang Ramos. "Maraming salamat mga bata. Natatapos agad ang gawain kung nagtutulungan," sabi niya. Ang asong gubat. "Kaibigan, marami akong alam na hindi mo alam." Pagmamalaki ng asong gubat sa pusa. "Ang husay ko nga, napakarami kong paraan para makalusot sa kaaway. Madali ko silang maliligaw." "Mabuti ka pa," sagot ng pusa. "Ako, iisa lang ang alam kong paraan." Dumating ang isang pangkat ng mga mangangaso. Mabilis na umakyat sa puno ang pusa. Ang asong gubat naman ay nag-iisip pa kung ano ang gagawin niya. Nakarating na ang mga mangangaso at ay nataranta pa sa pagtakas ang asong gubat. Nahuli tuloy siya. Hinila siya patungo sa kanyang kamatayan. The Proud Rose. Once upon a time, in a desert far away, there was a rose who was so proud of her beautiful looks. Her only complaint was growing next to an ugly cactus. Every day, the beautiful rose would insult and mock the cactus on his looks, all while the cactus remained silent. All the other plants nearby tried to make the rose see sense, but she was too swayed by her own looks. One scorching summer, the desert became dry, and there was no water left for the plants. The rose quickly began to wilt. Her beautiful petals dried up, losing their lush color. Looking to the cactus, she saw a sparrow dip his beak into the cactus to drink some water. Though ashamed, the rose asked the cactus if she could have some water. The kind cactus readily agreed, helping them both through the tough summer as friends.